Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. Ito si ma'am, nariban to mga last 2 months. Ayan o, tingnan ninyo yung buhok ni ma'am, diba? Straight, no? Super straight talaga, pero nang dahil sa wala ng kulay, may kulay pero hindi na sila nagpantay. Ngayon, ang gawin dito sa buhok ni ma'am, kulayan siya ulit para magpantay yung mga kulay. Kasi pa iba naman ang buhok, pag hindi mo kulayan, ganun pa rin ang kulay mo. So, dapat kulayan mo yan para maganda yun ulit ang buhok, lalo na pag nag-ribbon. At marami siyang BB hair. Hindi yan nga putol-putol. Ayan, oh, marami siya talagang BB hair. Ewan ko kung bakit anong nangyari naging BB hair sila. Kasi BB nga pala. Oh, ganon, di ba? Sige, itry natin itong pagandahin ang buhok ni ma'am. Ikulay natin para ma-even ang lahat ng kagandahan niya. Ito si 9-11 ang kulay na ginamit ko, si Igura Kohl. Pagkatapos, lagyan ko ng developer nga 12% para halata yung para magklaro, para kumintab yung buhok ni ma'am. Kasi ano na parang nag-fade yung kulay niya, medyo matagal-tagal na yung kulay, so dapat ipantay natin. Ang ginamit na developer dito is 12%. Bakit 12%? Para sila mag-even yung color, kasi yung buhok ni ma'am is ano na dito, na wash out ng kulay niya, parang na-fade na. Para magpantay yan, 12% mo. Okay. Pag 9%, so tagal siya mag-develop, so hindi siya magpantay yung mga kulay. Yan ang sikreto sa kulay sa buhok. Pero depende sa buhok, pag medyo damis yung buhok, huwag mong lagyan ng 12% kasi ano yan, matigas at saka parang may chance na mag-brittle. Dali siya magkulay. Katulad ngayon, oh, tingnan niyo, wala lang 5 minutes na kulay na yan. Lalo na pag rebonded buhok niya, refine ang buhok, manipis yung grano sa kanyang buhok, madali lang siyang mag-color ng buhok. Hindi siya matagal. Lalo na pag katulad ni ma'am, palagi itong nagkulay, kung minsan 2 buwan lang, balik niya siya nagpakulay ulit. Ganun ang buhok. Basta always kang nagpakulay, madali lang tumalab yung kulay na ilagay mo. Katulad nito. Then pagkatapos suklayin para siya mag-even yung mga kulay na ginawa mo. So ganito talaga mag-haircut. Pagkatapos sa kabilang banger, dito na sa kabilang banger. Ano ba yung kabilang banger? Side by side. Side by side ang gupit. Maliit ang kinuha para bang nagtanggol ang nabuhok. Yan lang ang gupitan, hindi masyadong gupitan kasi sayang naman yung nakariban na buhok. Gupitan na ang buhok ni ma'am. Kanina nagkulay ako sa buhok niya. Diba straight siya, no? Pero matagal na to siya nakariban. Mga 2 months or 3 months na nakariban ang buhok ni ma'am. Gi-blow dry kaunti. Ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? Diba nag-even yung kulay niya? Super ganda ang buhok ni ma'am. O, ayan, o. Ang ginamit ditong rebonding is si Glatt rebonding, pero ayan ang buhok ni ma'am, super maganda. And thank you for watching. Bye! Yay! Miss Human Being.